100 taon sa hinaharap, kumakalat ang isang bagong uri ng virus sa Town Z. Ang mga nai-infect, nagiging zombie. Nakasalalay ang kinabukasan nila sa 4 na magkakaibigan. Sina Andy, Jairis, Kuds at Paul. Pero hindi ito basta-basta palabas tungkol sa zombies. Dahil ang itinatanghal nila, hango sa kasaysayan ng Pilipinas. Teka, bakit nga ba may zombie? Blockbuster ang eksena sa labas ng Malolos Convention Center. Pero ang pinipilahan, hindi sine. Sa loob, umaapaw na sa rami ng estudyante at guro. Manonood sila ng dulang isinulat ukol sa mga bayani, pero may kakaibang twist. Na bida, hango sa mga sikat sa kasaysayan. Si Andy mula kay Andres Bonifacio. Si Jairis mula kay Jose Rizal. Si Kuds mula kay Sultan Kudarat. At si Paul mula kay Apolinario Mabini. Naisip ko lang na gawin yung buhay nilang 4 at gawin silang magkakabarkada para lang magkaroon ng mga proper representation. Ang dula kasi nito ay historical fiction. Ang ibig sabihin, this is inspired by history but not necessarily based on history. Ang dula, pinamagatang Hero Z. So when do we expect our relief goods? Nakatira sila sa kathang-isip na bayan ng Town Z. Tali sa liig ang mga residente dahil sa kanilang leader na si Boss Chip. Si Boss Chip ang sumasalamin bilang kontrabida sa kalagayan ng tao, komunidad at bansa. Anong klaseng virus? Makinig kayo ha. Virus ng korupsyon. Virus ng palinikil ng pamahalaan. At ang pinakamatindi, virus ng kamangmangan. Ang setting ng Hero Z, 2124. 100 years matapos ang COVID-19 pandemic. Sabi sa dula, napuksa ang virus noon, pero ang pagkontrol at pananakot sa tao lalong lumala. Lahat kayo ay minamandate ng batas na hindi lalabas ng inyong mga tahanan at magsusuot ng face mask. Sa gitna ng pagmamalupit ni Boss Chip, isang virus ang kumalat sa Town Z. At nagiging zombie ang mga infected. Pero teka, bago natin alamin ang misteryo ng zombie, kilalanin muna natin ang mga bida sa Town Z. Ako si Andy, at your service.
So pwede tayong magbigay ng space. Kapag walang show, nagre-rehearse ang grupo sa black box ng Philippine Stagers Foundation o PSF sa Maynila. Right. Last stop. Nasa likod ng dula ang premyadong aktor at direktor na si Attorney Vince Tañada. Kilala siya sa mga produksyong may temang politikal at pangkasaysayan. Tayo susuko, ituloy ang laban hanggang masigil ang kabayaran. Magbibihis kayo after nung block ninyo. Si Direk Vince din ang gumaganap bilang Andy. Si Andy ang kumakatawan kay Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan. Pero alam niyo bang bago pa man naganap ang pamosong Cry of Balintawak, sa teatro muna siya sumigaw? Sinasabi sa kasaysayan na part-time theater actor na naging revolusyonaryo si Bonifacio. Kaya may handog ang sariling buhay para sa kaligtasan ng inang bayan. Noon pa pangarap kong maging si Bonifacio. Ang maganda siguro na sasabihin ko na kay Andy dito yung katapangan. Kasi si Andres Bonifacio matalino siya, manunulat siya. Hindi siya yung hindi nakapagtapos. Yung katapangan niya, yung kanyang pagpupursige, pagiging sigasig na may paglaban ng bayan kahit siya na lang mag-isa. Ang bagong presidente naman ng PSF na si John Ray ang gumaganap na J. Riz. Si J. Riz naman ang kumakatawan kay Gat Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. The glory of saving a country is not for him who was contribution to its ruin. Kami as a group, ang Phil Stager, ang mission at vision namin is dalhin ang mga aral na dapat natin balikan at yun nga yung kasaysayan, yung sining, at yung kung gaano kayaman tayo bilang isang bansa na dapat protektahan natin yung kasaysayan. Because they come from a small town and country, which the contagiousness of a virus. Idinaan ni Rizal ang pakikipaglaban sa mga Espanyol sa mga nobela. Pero higit sa lahat, natulungan din niya ang mga Pilipino na linangin ang kultura, sa larangan ng medisina at iba pa. Dapat magbalik tayo sa, hindi lang sa pagbabasa ng libro, kundi sa pagtanaw ng ating kasaysayan. So para sa akin, kung edukasyon na revolusyon, kung kaya maging maayos sa pakikipag-usap, edukasyon muna. Dun muna, mag-collect muna ng mga kaalaman bago tayo magrevolusyon. Si Gerald naman, si Kuds. Bibihira lang po kasi talaga sa mga, kung napapansin niyo po sa Philippine theater, ang pagsasabuhay ng mga ng Muslim brothers and sisters natin, lalong-lalo na si Sultan Kudarat. Ang sabi nga ni Sultan Kudarat, Kinakatawan ni Kuds si Muhammad Dipatuan Kudarat o mas kilala sa tawag na Sultan Kudarat. Ipinanganak siya noong 1581. Pinamunuan niya ang Maguindanao Sultanate na binubuo ng 9 provinces. Si Sultan Kudarat ay kinikilala sa Mindanao bilang pinakamalakas at pinakamagaling na sultan. Namuno siya ng 52 years. Ang Muslim heritage ni Kuds inilabas na lang ni Gerald sa sayaw dahil siya rin ang choreographer ng dula. Isa sa folk dances na mapapanood sa Hero Z ang singkil. Magandang representasyon po yun ng isa ng Muslim. Kumbaga, yun ay traditional dance ng Muslim. Tinwist ko lang po siya. It's a courtship dance ng isang prince and princess. It's a war dance between a character na kalaban ni Kuds. Okay, susubok niyo po ba ako, Sen? gusto mo ba? Siyempre, hindi. Ang karakter naman ni Paul, gender awareness at equality ang tema. Parang tinitignan yung LGBTQ spectrum o itong about sa gender awareness na parang somehow inequity or parang flaw sa religious or societal beliefs ng karamihan. Well, in fact, sobrang gandang contribution ng spectrum na ito sa ating lipunan. Kasi nga, di ba, may tinatawag na rin na inclusivity in diversity. So,
yun pa lang, yung topic na yun pa lang na mapaloob sa Dulang Hero Z, feeling ko kakaibang flavor na siya agad sa pagkakaibigan ng apat. Pero paglilinaw ng direktor ng dula, hindi nila sinasabing bahagi ng LGBT community at may HIV ang tunay na Apolinario Mabini na inspirasyon ni Paul. Napaka-dangerous, no? Sapagkat it could create misconception, most especially from young people. Kaya nga, kami lang yung dula na mayroong talk back after. Parang kasama siya doon sa dula at pagkatapos ini-explain lahat. At hinihimok ang mga guro na ipagpatuloy sa loob ng silid-aralan yung pagpaproseso ng dula. Taliwas sa karakter sa dula, nakilala si Apolinario Mabini bilang political philosopher at arkitekto ng Philippine Revolution. Sa katunayan, naging chief advisor siya sa ilalim ng revolutionary government ni Emilio Aguinaldo. Ang target audience ng Hero Z, ang Gen Z. We want to present issues which are very close to the hearts of Gen Z. Bakla ang kaibigan ninyo! Iba-ibang epekto ng HIV sa iba't ibang tao. Pero alam niyo ko, nang mas mahalaga, hindi ako iniwan ni Emil. Pinanindigan niyo pa rin. Bukod sa LGBT at HIV concerns, tinalakay rin ang mga issue tungkol sa gender sensitivity, anti-bullying, anti-drugs at iba pa. Diskriminasyon sa aming mga Muslim! Yan ginagawa ninyo! Ang istorya ng Hero Z, dumadaloy hindi lang sa mga linya, kundi pati sa musika. Veterano sa teatro at telebisyon, ang composer ng mga kanta na si Pipo Cifra. I usually start my music not with a script. I start my music with the lyrics of Direk Vincent Tanyada. Yes. I don't want to box myself, no? Kasi kung may script, ito yung takbo, ito yung pupuntahan ko. So, ang nangyayari, yung freedom ko nawawala. So, from the lyrics, I put emotions. So, kung makikita ko yung lyrics ni Direk Vince, itong part na to, zombie, umatake siya. Dito po sa Hero Z, ano yung pinaka-paborito niyong kanta? Okay. Yung si Andy, si Jerry, si Kuds at si Paul. Kasi yun yung main characters eh. Si Andy, si Jerry, si Kuds at si Paul. When I was composing that, umiyak ako. I don't know, sabi ko, ba't ako umiyak, sabi ko. Pero it's just a simple chord na 4 na chords lang yun eh. I make myself a catalyst. Pag hindi ako umiyak, feeling ko ang audience hindi iiyak. So, ginawa ko siyang very thematic na madali kantay ng mga kabataan, lalo na ng Generation Z. Kada karakter, mayroon ding espesyal na tunog. Basically, kinompose siya thematically. No? So, thematic. So, ibig sabihin, bawat character may nakaakibat na energy, na power, na personality. Yes, personality. Mobile Theater Group ang PSF at umiikot sila sa iba't ibang probinsya para ipalabas ang Hero Z. Kaya naman kailangang itayo at baklasin ang stage nila kada lugar na pagtatanghalan. Nitong Marso, napanood ko sila sa San Juan City. Bago magsimula ang show, Russell, lalika na kay Direk. sumilip ako backstage. Mahigit 30 ang cast member ng dula, bukod pa sa production crew. Ang ganda ng station niyo. Gaano katagal, sir, binuo to? Naku, tagal. Sineset up namin niya mga 5 hours. 5 hours? Ako, makula. Sa likod, nag-aayos na ang mga artista. We do our own makeup, so we don't have makeup artists, we don't have dressers, we don't have talagang kami lahat. Oo, kanya-kanyang kayod. Kanya-kanyang kayod, pag pangit ka, kasalanan mo. So pagka may costume na hindi ka nasuot, kasalanan mo. Ilan sa kanila ang batikan na sa teatro. At nanalo na rin ang iba't ibang acting award gaya ni Adele.
ang purpose mo is makapag-inspire ka. And lagi nga natin sinasabing, di ba, na there is no small role, only small actor. Hindi tatakbo yung play na walang ensemble at walang supporting roles. Ang iba, iniwan ang mga trabaho nila para umarte sa entablado. Before po, nagturo po ako. Isa po akong guro. Opo. Pero mas pinili ko po ang magtanghal dahil naniniwala po ako na mas marami pong mga kabataan yung mai-inspire sa akin at hindi lamang po iikot sa 4 na sulok po ng silid-aralan. Pinakabata sa cast ang 17 taong gulang na si Francine. So, naging part na po ako ng PSF. Nagulat po ako na ganito po pala na sa theater play, makikita ko kung makaka-discover ako at malalaman ko yung about sa history natin. Pero pag ilang show nyo na po to ng prod? 500 plus. Oh my God, 500 plus? Yeah. Kaya, hindi nyo ako maasahan magsuot ng face mask na yan. Junior at senior high school students karamihan ang kasama kong manood. Tsaka, matindi na ang research ng HO. Ano ang HO? HO! W-H-O. Oh! Isusumbong niyo po ba ako, sir? Napansin ko na pinakamalakas ang hiyawan pag kilig scenes ang palabas. Thank you. You're too close. Nagmula ho kami sa komunidad ng mga Muslim. O, ano ngayon? Bagamat ang iba ho sa amin ay nakatanggap ng 7,000 ayuda mula sa Social Amelioration Program, kami po at ang mga kababaihang ito ay tila ba na-messed at hindi ko nabigyan. Ang mga Pilipinang karaniwang nadaraanan lang sa libro bilang asawa o kasintahan ng mga bayani, may mahalagang papel na ginampanan. Hindi lamang love interest ng mga bida. Si Asti, saan nanggaling yung inspirasyon mo para sa karakter na si Asti? Especially, Muslim siya. Kasi wala po masyado sa internet. Hindi niyo po makikita talaga ito. Pero meron po akong isang hero na si Nerch. Kasi si Ordura, Muslim warrior po kasi siya. And then yun po, dun ko hinugot yung tapang ni Asti para makipaglaban. For me naman po, si Gabriela Silaw po, siya rin naman po kasi talaga yung unang babaeng nakipaglaban sa mga Spanish colonizers. So, siya rin po talaga yung tatatak sa isip ng mga tao at pag-aaralan sa mga paaralan. Kaya po, mas nabibigyan po siya ng lalim, mas pag-aaralan po kung ano po yung mga ginawa niya, gano'n. Tila representasyon din ng mga babaeng Gen Z ang leading ladies ng dula. Mas malawak na pangunawa or open-mindedness. Ganun na po tayo mga babae, pero gaya po nung sinabi nila, andun yung katapangan, andun yung katalinuhan, pero with right understanding. Andy, will you marry me? Uy! Ano ka ba? Lalaki naman gumagawa ng ganyan. Nakakaya ba? Trip naman mamaya may nakikita pa sa akin eh. Andy, minahon ka nga. Tsaka, tigilan na nga natin yung stereotype na yan. Kakaibang babae si Aya. At ang makabagong babae, sinasabi yung nais at hindi paligoy-ligoy at hindi na lamang mag-aantay sa sasabihin ng mga lalaki. Parang equality. Hindi dahil babae ka, mahina ka. Dahil lalaki ka, ikaw lang kaya makipaglaban. Dapat hindi ganon. Ngayon, pinapakita namin sa mga kabataan na talagang market talaga namin na dapat hindi ka lang babae lang. Babae ka. Isa sa mga paborito ng mga manunood ang kantang Akin Ka Ba na inawit ng 3 love team sa palabas. Sa rehearsal, isinama ako ng cast sa pagkanta nito. Hindi na abot ang pangarap na isa lang
Bago ang susunod nilang show, isinama ako ng cast ng Hero Z sa kanilang rehearsal. Bakit sa books, ang hirap intindihin. But with music and of course the spectacular of the play, no, nakikita natin na very colorful with the lights and everything. Ang laking magandang medium ang theater. So dapat talaga ang students kailangan manood. So yun. Mas naintindihan nila ang heroes. Pero hindi entertainment ang pangunahing layunin kung bakit ginawa ang Hero Z. My art is here not only to entertain people, but more important than that, it is here because I want to educate, most especially young people, maybe to educate them about history or maybe to change their lives, maybe to inspire them and possibly, maybe, to transform society. Bilang alagad ng sining, may karampatang responsibilidad. Hindi ka naman basta-basta na lang tatalak o makikipag-away sa gobyerno dahil nga meron kang tinatawag na artistic license. Kailangan naman ang sinasabi mo totoo, may basehan, bunga ng malawak na pagsasaliksik at kapupulutan ng magandang aral. Meron ako na pala kayo! Ano? Puso! Bakit sino may puso para sa kalayan? Di ba ako? May isa pang dahilan kaya nabuo ang mga makabayang dula ng grupo. Maraming pagkukulang sa itinuturo ng ating mga paaralan, pero marami rin naman ang efforts, no, para, well, ngayon nga na tinanggal nila ang Philippine History sa basic education curriculum ng high school. Nakakalungkot dahil binabastardize at binabago na nga ang kasaysayan eh. Pero hindi tayo dapat pumayag. Dapat mga katulad natin ay magpatuloy na gumamit ng anumang paraan, hindi man sining, maging musika, maging our own little ways na pwede nating mai-contribute sa ating lipunan para mabago itong ganitong kababawan ng utak ng ating mga kabataan. Nang mag-transition tayo sa K-12, naglabas ang Department of Education ng tinatawag na Order No. 20. Inalis ang Philippine History bilang subject sa basic education sa junior at senior high. Ang pagbabagong ito sa curriculum ang sinisisi ng National Commission for Culture and the Arts kung bakit nawawala na sa isip ng mga kabataan ang kasaysayan at kultura. Pati raw ang wikang Filipino, isinantabi para matuto mag-Ingles ang mga bata. Ang akala ng administrasyon ay hindrance siya sa pag-unlad. Ang akala nila kasi, kapag pinag-aralan mo yung international mga icons, yung mga kaalamang galing sa West, akala nila yun ang magaling. Sila'y ay inyong aalagaan. Kaya malaking tulong aniya ang mga palabas tulad ng Hero Z para ipaalam at ipaalala, lalo na sa kabataan, ang kasaysayan ng Pilipinas. Kinakailangan talagang dalhin sa classroom yung discussion. Kaya lang, kung walang mga cultural subjects sa DepEd, paano nila ipapalo up? Sa araling panlipunan na lang nila makikita yan. Paliwanag naman ng DepEd, hindi inalis, kundi ipinaloob lang ang kasaysayan sa subject na araling panlipunan. Kasama naman ang Philippine history, kasama pa nga yung history ng kanilang sarili komunidad, which they start off with that. By grade level din, by key stages din kasi. So pagdating na nila sa senior high school, hindi nila Philippine history na ang pinag-usapan. Pwede ng world yun, pwedeng ASEAN na po yun, ganun po. But in the curriculum, andun po ang ating history. Gamit pa rin po natin ang Filipino as medium of instruction po in some of our learning areas. Pero kung walang follow-up lessons tungkol dito, malilimutan lang ba nila ang mga aral na itinuro ng Hero Z?
Ang zombie na issue sa simula pa lamang, may sense din naman. Nung kinoconceptualize namin itong dula, naisip ko yung zombie ay representasyon ng ills of the society. Yung mga kakulangan natin bilang isang lipunan, maybe kakulangan din ng pamahalaan, hindi lang kakulangan, kasobrahan din, na kailangang punahin. At sa pamamagitan lamang ng isang napakagandang representasyon, kasi nga horror ang zombie, horrifying. 32, 34, 36. Tina-target ng DepEd na ipatupad ang bagong matatag curriculum ngayong 2024 sa kindergarten, grades 1, 4 at 7. Ang focus din po natin ay yung foundational skills at nakafocus tayo sa literacy at saka numeracy. And then pinaigting din po natin yung 21st century skills po natin. Andyan pa rin ang kasaysayan. Hindi po mawawala ang kasaysayan, hindi po mawawala ang kultura. Lockdown tayo at kinalimutan na tayo ng mundo! Ang mga alagad ng sining gaya ng PSF patuloy namang gumagawa ng paraan para maituro sa mga kabataan ang kultura at kasaysayan. Bagamat mahirap o bagamat kaunti man tayo, hindi tayo hihinto sa pagbibigay ng inspirasyon sa marami at sa pag-eduka ng mas marami pang kabataan. Paano mo malalaman kung ano ang pinagmulan mo? Yung sense, yung pride of place, napaka-importante ng pride of place. Paano mo mapapagmalaki ang isang bagay na hindi mo alam? Sabi ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Kung kalilimutan natin ang mga bayaning nagsakripisyo para sa ating kalayaan, at kung mawawala ang pagmamahal natin sa bayan, sabi nga ng Hero Z, mabuti pang maging zombie na lang. Magandang gabi. Ako po si Mav Gonzalez. At ito ang Eyewitness.